Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA. Ano na naman ang tumatakbo sa isip mo, ha? Uuwi ka o hindi? Ano na naman idadahilan mo sa misis mo? Uwi! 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 Oras natin mga kabisyo sa mga bulan, maging 30 minutes after 8 o'clock ng gabi. Andito na po tayo sa ating huling hirit. Sa lahat po ng mga kabisyo po natin, lahat po ng mga Grab drivers na nakatutok sa atin, taxi drivers, mga private vehicles, maraming salamat sir sa pagtutok at sana nawa nabuhay ko ang iyong katawang lupa. Wow! Eto na! Masarap pag-usapan to kaya wag na nating patagalin. Pag-usapan na natin to! Matapos mag-viral sa social media ang content creator na si Asher Hernandez, matapos niyang igiit na natabo niya ang kanyang mga nagawa dahil sa kanyang pagsusumikap, hindi dahil sa Diyos. Oh no! Inilathala ni Asher ang isang pag-uusap sa pagitan niya at ng kanyang isang fan na nag-react sa kanyang pagkuha ng ari-arian. Ang sabi niya, so ba't si God yung kinikredit natin? That's so unfair, di ba? Guide lang naman siya sa mga gusto natin. So bakit God yung iti-thank you nyo? I just want to tell you guys that God is not a giver. He or she is just a guide. Sabi nito. Oh no! Eto na. Makinig ng mabuti dahil marami po kayong mapupulot na aral dito. Tang! Logican na natin to, Tang! Sige, wag mo nang patagalin yan! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, anong aral ang ating mapupulot? Makinig ng mabuti. Wow! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Halos lahat naman siguro sa atin, lahat tayo naniniwala na merong Panginoon, na merong pong Diyos. Well, simplihan natin ang logic. Kung walang Panginoon, saan nanggaling yung mundo? Saan o paano nabuo yung universe? Diba? Think about it. Well, hindi naman biglang lumutang na lang yan. Walang logic yan kung biglang sinabi, ay because of naturalism, because of the evolution, biglang lumutang na lang. Hindi po. Ibig ko pong sabihin na lahat ng bagay na nag-i-exist ay meron pong creator o meron pong nag-invent niyan. Kagaya ng cellphone na hawak mo ngayon. Diba? Yung iPhone mo. Hindi naman basta bigla na lang nag-magic, lumutang yan. Alam mo na merong gumawa niyan. Diba? Kung ititrace mo kung saan nagaling yan, babalik tayo kung paano sinimulan ni Steve Jobs, yung kumpanya na Apple. Diba? So kung sasabihin nating base sa natural o evolution yan, di ibig sabihin, pwede pala o posible pala anytime, merong lalabas na dinosaur dito sa harap ko. May biglang lilitaw na hippopotamus. May mga tipong ganon, pero hindi, di ba? Ganito po yan mga kabisyo. Hindi po dapat po alam po natin di ba? Ganito yan. Nothing can exist out from nothing. Wala pong lilitaw out from nothing. Nothing can exist out from nothing. So lahat po ng bagay, meron pong pinagmulan yan. Alam nyo ba na ang universe kung nagkamali lang o nagkulang lang kahit isang 0.0% na pagbabago ay maaring magkaloon po ng malalim na epekto sa structure at kakayahan nito na mabuo. Mga kaibigan, the existence of the universe relies on a precise calculation, saktong-sakto and finely tuned. Talagang fine-tuned siya sa kanyang physical constants. Changes in this could make, kumbaga, ang sabi ng siyensya, ang konting change lang nito, hindi siya pwedeng tirahan. Ay wala din sana tayo dito sa Earth, di ba? So for instance, slight altercations lang in fundamental forces or constant might hinder the formation of stars. Hindi mabubuo yung stars. Hindi mabubuo yung planet. Maging yung mga atoms hindi po mabubuo. So walang buhay na magkakaroon po dito sa atin. O, di ba?
Ganun lang yan mga kaibigan na malinaw yan ha. Nililinaw po natin mga kabisyo. O, di ba? So, meron talagang designer para mabuo ito. And the perfect, tawag dito, explanation for that, sino yon? Siyempre, God. It is very clear, bago pa maimbento ang science, sinabi na sa Bible in Genesis 1, verse 1, in the beginning, God created the heavens and the earth. Words, sa Bible, nasulat na 2,000 years ago, wala pang science. O, di ba? Alright mga kabisyo, maraming salamat. I gotta go. At tabayan at susunod na. Totoy ba to sa programang Totoy na Lang? Ito po yung abang lingkod, Diego Bandido, na laging nagpapaalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!